Ya. Ang ulam ko ngayon, espada. Isda. Ako'y nagugutom na. Sarap. Ako ay mayroong acid reflux, kaya dandahan lang sa pagmuya. Wag ka na sabihin, gabi na nga dito eh. Kailangan daw nguyain ng maigi ang kanin. May mga naging nakakatakot. Tama ka dito, dito ka na dito. Mura lang. Bulad. Ay, mag-start! Grabe naman! Ang ganyan. Wala tayo mag-start, grabe. Charge ka. Lubat-lubat dyan, ha. Sige yan! Oh, wala. Yung na! Boom! Sayang ang pinaglalatan ko, baka mapapawang ka lang. Ang sarap. Pang pulbat-lubat dyan, ha. Paalam ka. Ano? Sabaw lang inununan nga parang
Cellphone kasi mumurahin. Alam ko, mga sa akin.